Top 10 Job Interview Questions and Answers Ultimate Guide. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. So marami nagtatanong, Coach, ano nga ba ang mga job interview questions na tinatanong ng mga HR at employers para makapasok sa trabaho? Yan ang mga questions and guide na ihanda ko para sa inyo ngayon. So, ang number 1 question na tatanungin sa inyo ay, could you tell me about yourself and describe your background? So, gusto malaman ng mga employers ang isang magandang kwento tungkol sa sarili mo, ang isang magandang umpisa, interesting na gitna, at magandang dulo na magsasabi ikaw ang dapat nilang i-hire. So, ang magandang kwento dyan ay parang ganito, no? Galing ako sa isang maliit na bayan at na mayroon limitadong oportunidad at konti lang yung magagandang mga paaralan. Pero, subalit sa mga kakulangan, nag-aral ako gamit ang online learning para magkaroon ng mga skills tungkol sa ganitong bagay na usually sasabihin mo tungkol sa trabahong o posisyon na ina-applyan mo. At dahil doon, gumaling ako at nagkaroon ako ng isang trabaho noon. At dahil nagkaroon ako ng trabaho doon, hindi pa ako tumigil sa pag-aaral. Mas nag-aral pa ako sa online or sa isang eskwelahan dahil sa kinikita mo na ngayon para mas ma-master ko pa ang mga skills para sa ganitong trabaho. Yun magandang pakinggan sa isang employer, no? Na meron kang inisyatibo para mas mapagaling mo ang sarili mo. Yun ang number 1 question na tatanungin sa iyo. Ang number 2 question na tatanungin sa inyo ay, how did you hear about this position? So usually, gusto malaman ng mga employer, saan mo nga ba nakita ang job opening na to? Narinig mo ba sa ads? Narinig mo ba sa online? Or baka ni-refer ka na isang tao? Kung ni-refer ka na isang tao, dapat banggitin mo yun kasi minsan, hindi nababanggit ng ni-refer mo or baka nakalimutan sa dami ng ginagawa. Banggitin mo, ni-refer po ako ni Brian para alam nila na meron kang referral. So, ang mga, kung di naman referral, sabihin mo kung saan mo sila nahanap. Tulad ng magandang sagot dito ay, nalaman ko ang posisyon na to sa kumpanya ho ninyo sa website ng inyong kumpanya or nalaman ko ang tungkol sa job opening ito sa LinkedIn or kung anumang website ang nakita mo. At pwede mo pa itukoy na naging interesado ako sa posisyon dahil sa tingin ko ako ay mag-e-excel or magaling ang aking magiging performance sa mga departamentong ito na may job opening. So yun ang gusto marinig ng isang employer. Ang number 3 question na tinatanong ng isang job interviewer ay, what type of work environment do you prefer? So, tinatanong nila kung anong klaseng environment ang kasanayan mo. So, ang tanong na to, very tricky to, no? Kasi dapat sagutin mo to na in a very productive way. Ang magandang sagot dito ako ho ay may hilig sa isang fast-paced environment or isang mabilis na environment sa pagtatrabaho dahil mabilis ako matuto. Yun ang aking mga hinahanap na marami akong matututunan na mabilis at makakapagtrabaho ako na mabilis. At ako'y naghahangad na maging isang team player na magko-collaborate sa aking mga team members at hindi makikipagkompetensya, kundi makikipagtulungan para ma-achieve yung mga goal ng isang kumpanya. Yan ang mga magandang pakinggan sa tanong na ito dahil hinahanap nila kung ano yung mga iniisip mo or anong klaseng tao ka pag ikaw ay nagtatrabaho. Number 4, how do you deal with stress and pressure, no? So, yun ang mga critical na tanong to kasi gusto nila malaman kung ikaw ay mahina o biglang bibigay na lamang kapag marami mga stressful na sitwasyon sa isang kumpanya. So, how do you deal with stressful situations? Yan ang tanong nila. Ang magandang sagot dito ako ho ay
nilulook forward ko na magtrabaho at alam ko naman na hindi may iwasan ng mga stressful situation lalo na sa mga trabaho o project. At dahil sa mga stressful situation na to, nagkakaroon ako ng mas magandang mga learning at hindi ko to aatrasan dahil ako ay naghahanap parati ng solusyon at bawat problema ay nakikita kong oportunidad para mas gumaling ako at mas marami akong mga solusyon na may isip at mas lalong mapaganda ang aking direksyon sa buhay. Yan ang magandang mga pakinggan ng isang employer, no? Na alam nila kaya mo mag-handle ng mga stress at sitwasyon. Dahil sa kahit anong kumpanya, sa lahat ng kahit anong sitwasyon, meron talagang mga stressful situation at mga pressure situation sa kahit anong trabaho na kailangan marunong ka mag-handle. At alam ng mga kumpanya na kung mahina isang tao, hindi dapat siya pag-aksaya ng oras. Okay, number 5. Do you prefer working independently or in a team? So usually ang tanong na to gine-gauge nila or sinusukat ka nila, ano ka ba, team player ka ba o soloista ka ba? So ang tamang sagot dito, o magandang pakinggan sagot dito sa mga employer, kaya mo pareho, no? Bakit pareho? Kasi may mga iba't ibang klaseng trabaho, no? May trabahong pang solo, may trabahong pang team. So ang magandang sagot dito, kaya ko pareho at kinahihiligan ko ang kahit anong direksyon. Magaling ako sa teamwork at gusto ko marinig ang mga opinyon at mga point of view ng iba't ibang mga team members natin para mas mapaganda ang mga decision making namin at mas mapaganda ang ginagawa naming direksyon at ma-achieve yung goal. Pero kung may mga assignment naman na solo, ay gusto ko rin ito kasi mas nakapokus ako at mas matututukan ko ang mga gintong mga project din. So parehong gusto ko, isa ako maayos na team player at mahilig din ako sa mga focused assignments. So yun ho ang isang magandang sagot dito dahil pareho yun, dapat well-rounded ka kung gusto mo mataas ang halaga mo bilang isang nag-a-apply. So, number 6. When you're balancing multiple projects, how do you keep yourself organized? So dito, ang tanong na to is tinatanong nila kung ikaw ba ay magaling sa management, no? Ikaw ba ay magaling sa project management or multitasking na hindi ka natataranta. Kasi maraming mga empleyado o mga aplikante na yung stressful situation or hindi kaya mag-multitask. Sa isang kumpanya talagang sabay-sabay ho ang mga ginagawa. Kasi syempre, sa dami ng ginagawa, yung iba napapabayaan na yung mga ibang mga assignment or yung mga ibang proyekto nila. Kaya yun ho ang iniiwasan ng mga kumpanya, yung mga taong hindi nagkakaroon ng magandang time management, priority management. So, ang magandang sagot dito, magaling ako at maayos ako sa pag-manage or multitask na mga sunod sabay-sabay na mga trabaho. At ginagawan ko ito ng calendar, ginagawan ko ng time management technique para magawa siya ng lahat na maayos at hindi ko papabayaan ang bawat proyekto dahil nilalagyan ko ng prioritization depende kung ano yung mas priority sa dapat gawin. So kaya ko ho time management skills. Yan ang magandang sagot sa tanong na ito. Number 7. What did you do in your last year to improve your knowledge? So, gusto parati malaman ng mga kumpanya kung ikaw ba ay patuloy na nagpapagaling ng sarili mo, ikaw ba ay patuloy na pinapalago ang iyong mga professional skills. So, ang magandang sagot dito ay, tuwing may free time ako last year, nagbabasa ho ako ng mga journal or nanonood ako ng mga YouTube tutorial para mas mapaganda or mas mapalawig ang aking mga skills sa ganitong trabaho. Banggitin mo kung anong trabaho na yun. Para mas lalong mapagaling ko ang output ko at mas makatulong ako sa kahit anong kumpanya o grupo na ma-assign ako. Yan ang magandang pakinggan dun. Number 8. Ito ang isa sa mga pinaka-importanting tanong. Number 8. What are your salary expectations? So, kadalasan, meron ng budget ang kumpanya sa isang posisyon, ano? So, dapat mag-research ka kung ano yung budget ng kumpanyang yun dun sa posisyong ina-applyan mo. Kasi, kung ikaw ay magbanggit ng budget na malayo sa kanilang expectation, dito pa lang, machuchugi ka na. Kasi, kumbaga, wala ka sa
realidad, ano? Kailangan mag-research ka. Kung hindi mo naman makuha ang impormasyon tungkol sa kumpanyang yun, ay pwede ka maghanap sa industry rates, no, sa iba't ibang website kung ano yung range nung sweldo nung salary na yun or nung position na yun para sa ganong experience at para sa ganong skills. So, dapat magbigay ka ng salary range para more or less, mabigyan mo sila ng flexibility na sila ang mamili sa range na yun. Or kung medyo sumobra sa budget nila, at least binigyan mo ng range, alam nilang meron kang flexibility at may kipag-negotiate sila sa'yo imbis na talikuran ka na lang nila. Number 9. Ito, tatanungin to ng mga employer, are you applying for other jobs? Kasi ang pag-apply mo sa ibang trabaho, titignan nila kung seryoso ka bang aplikante o nagsha-shopping ka lang para sa isang trabaho na kung ano man yung mas okay. Magandang sagot dito, sabihin mo na maging honest ka. Ako ho ay nagta-apply sa ibang mga kumpanya, pero dito sa kumpanya ho ninyo, mas nag-focus ako dahil mas excited ako dahil tingin ko mas mag-excel ako ho dito sa kumpanya nito dahil nung binasa at nag-research ako tungkol sa mga mission ng kumpanya nyo, mas nababagay ang aking mga skills at ang aking mindset and direction sa gustong pupuntahan ng kumpanyang ito. Yun ho ang isang magandang sagot dyan. And number 10, from your resume, it looks like you had a gap year. Would you like to tell us about that year? Or gap years, no? So, ang ibig sabihin ho ng gap year, sa ibang tao, pagkatapos sila mag-high school, hindi muna sila pumasok sa universidad or hindi sila nag-college muna. Halimbawa, pagkatapos ka nag-high school, nag-break ka ng 1, 2, 3 years, gusto nila malaman bakit nagkaroon ng ganun. Ano bang ginawa mo sa mga taon na hindi ka nagtuloy-tuloy, parang hindi ka consistent sa buhay mo. So, ang magandang sagot dyan is, nung pagkatapos ako nag-high school, ako ay pumunta sa pagso-soul searching para malaman ko kung saan talaga mas nababagay ang aking mga skills at direksyon sa buhay at hindi ho ako magkamali sa pagpili ng aking pag-aaralan at ng aking magiging propesyon sa buhay. At dahil doon, napag-isipan ko na ito ang kukunin kong kurso dahil dito mas mag-e-excel ako at mas gagalingan ko. Kaya yun ho ang naging dahilan ng pagka-gap year ng aking buhay. Yun ho ang top 10 na questions na tinatanong, ano? So, pag mag-i-interview kayo, wag niyong kalimutan na first impressions last, ano? Ang inyong damit, ang inyong suot, ang inyong amoy, ang inyong pananalita, mag-practice ho kayo kasi kadalasan hindi naman kailangan English, ano, pero yung Tagalog nyo or kung ano man yung pananalita nyo, kailangan formal, hindi ka mali-mali ang grammar kasi iba naman dyan, nagtatagalog nga kasi hindi naman daw nag-i-English, pero yung pagtatagalog or yung pagka-wika nila, mali-mali din yung pagbigkas, mali-mali din yung grammar. So, syempre, nakakabawas points ito sa inyong ina-applyan kung ano man ina-applyan. Kung marunong ho kayo mag-wikang Ingles, yung tamang Ingles, hindi yung pinipilit, yung talagang natural, dapat aralin nyo yung natural, manood ko kayo mga pelikula para mas maging natural ang English niyo. Mas magiging mataas ang halaga nyo sa pag-a-apply sa isang kumpanya. Yun ho ang mga tips ko para sa mga nag-a-apply. So yun ho, mga na manonood, kung kayo ho ay umabot sa video na to, please like, share, and subscribe. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan.